Ikaw ang mapagpasensyang pag-ibig. Ang pag-ibig na naghihintay ng walang sumbat, na may mga bisig na laging bukas. Panginoon ng tabernakulo, lumalapit ako sa iyo ng may pananampalataya, kahit na kasing liit lamang ng butil ng mustasa. Ngunit ito ay tunay na pananampalataya na isinilang mula sa kaibuturan ng aking sugatang kaluluwa. Ito ay pananampalataya na dumadaing para sa iyo at humahanap sa iyo kahit hindi ka nararamdaman. Panginoon ng awa, sa iyo ako lumalapit kasama ang aking mga kahinaan, kasama ang aking mga pagbagsak, aking mga kontradiksyon at aking mga pakikibaka. Alam kong nasa iyo ang katubusan na inaasam ng aking kaluluwa. Alam kong sa iyong tingin ay may kapatawaran, na sa iyong mga sugat ay may kagalingan. Panginoon ng liwanag, liwanagan mo ako kapag ang aking mga kaisipan ay lumalabo, kapag ang kadiliman ng mundo at ng aking sariling puso ay bumabalot sa akin. Huwag mong hayaang lumakad ako ng bulag. Maging ikaw ang aking parola, aking gabay, aking kaliwanagan sa gitna ng labis na kalituhan. Panginoon ng kapayapaan, payapain mo ang aking balisang kaluluwa. Alisin mo ang panloob na ingay, ang takot, ang pagkabalisa, at hayaan mong mamahinga ako sa iyong puso tulad ng isang bata sa mga bisig ng kanyang ina. Panginoon ng pag-ibig, sindihan mo ako ng nag-aalab na apoy ng iyong banal na pag-ibig. Gawin mong ang aking pag-ibig sa iyo ay hindi maligamgam o kalahati lamang, kundi isang ganap na pag-ibig. Ibinigay. Matapang. Isang pag-ibig na hindi natatakot sa sakripisyo o tumatakas sa katahimikan kasama mo. Panginoon ng katotohanan, iligtas mo ako sa lahat ng pandaraya, sa lahat ng kadilimang nagbabalat kayo bilang liwanag. Naway mamuhay ako sa kalinawan ng iyong salita. Naway maging salamin ako ng iyong katotohanan sa gitna ng isang nalilitong mundo. Panginoon ng tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng higit araw-araw, ng mas malalim at tunay. Naway walang araw na lumipas na hindi kita hinahanap, hindi kita sinasamba, hindi sinasabi sa iyo na ikaw ang pinakamagandang bagay na mayroon ako. Ayokong mabuhay ng isang araw na wala ka, Jesus. Ayokong humakbang nang wala ang iyong basbas. Ayokong umibig nang wala ang iyong pag-ibig. Sapagkat nasa iyo ang aking buhay, aking katotohanan, aking kapahingahan. Manatili ka sa akin, Panginoon, at gawin mong ang aking puso ang iyong walang hanggang tahanan. Noong si Papa Benedicto XVI ay Cardinal Joseph Ratzinger pa, sumulat siya ng ilang salita na nanatili sa aking kaluluwa bilang isang tahimik na revelasyon na nagpabago sa lahat. Sinabi niya, ang maging banal ay hindi nangangahulugang maging nakatataas sa iba. Sa kabaligtaran, ang santo ay maaaring maging napakahina at may maraming pagkakamali. Ang kabanalan ay ang malalim na pakikipag-ugnay sa Diyos at pakikipagkaibigan sa Kanya. Ito ay ang pagpapahintulot sa Diyos na kumilos sa sariling buhay, sapagkat Siya lamang ang makapagpapabago sa mundong ito at maging mabuti at masaya. Kaya ang maging banal ay ang maging kaibigan ng Diyos. Kay simpleng katotohanan at kasabay nito napakalakas at nakapagpapabago. Huminto ako, ipinikit ko ang aking mga mata at hinayaan kong bumaba ang pariralang iyon sa kaibuturan ng aking pagkatao. Hindi lamang ito isang magandang ideya. Ito ay isang revelasyon na tumatagos sa aking kaluluwa. Palagi kong iniisip na ang kabanalan ay isang pribilehyo ng iilan. Ang mga bayani ng pananampalataya, ang mga martir, ang malalakas na kaluluwa na hindi kailanman bumabagsak. Ngunit ngayon naiintindihan ko na mali ako.
Ang maging banal ay hindi nangangahulugang hindi kailanman magkamali. Ang maging banal ay ang magkaroon ng lakas ng loob na bumangon ng paulit-ulit at bumalik ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala sa puso ng Diyos. Ang maging banal ay hindi ang magkaroon ng pambihirang lakas, kundi ang hayaan ang sarili na suportahan ng paulit-ulit ng pag-ibig na hindi nabibigo, ng walang hanggang pag-ibig na hindi napapagod sa paghihintay sa atin. Para bang bigla ang ulap na bumabalot sa aking buhay ay naglaho. Para bang ang mga takot, pagdududa at kawalan ng kapanatagan ay umurong sa harap ng pagmamahal ng isang tinig na bumubulong. Huwag kang matakot. Hindi ka nag-iisa. Gusto kitang maging banal at ako mismo ang gagawa nito na posible sa iyo. At sa sandaling iyon, isang banayad at maliwanag na kagalakan na hindi sa mundong ito ang bumaha sa aking kalooban. Isang malalim na kapayapaan ang nanahan sa aking kaluluwa. Isang ganap na pagtitiwala ang umusbong tulad ng isang hindi inaasahang bukal. Ibinigay ko ang aking sarili sa Diyos ng may simpleng mapagtiwala, halos pambatang pagsuko. Naramdaman ko ang aking sarili na parang isang bata sa malalakas at maamong bisig ng kanyang ama. Mula nung araw na yon, gumawa ako ng isang desisyon na nagmarka sa aking buhay magpakailanman. Hayaan si Jesus na humawak ng timon ng aking buhay. Ang aking kaluluwa, tulad ng isang barko sa malawak na dagat, ay nagpahintulot na gabayan ng malaya at marunong na hangin ng Espiritu. Hindi na ito tungkol sa aking mga plano, aking mga kalkulasyon, aking mga katiyakan, kundi sa kanyang kalooban na perpekto, kahit na minsan ay hindi ko ito naiintindihan. Hindi ko na ninanais na kontrolin ang lahat. Ngayon ang aking araw-araw na panalangin ay simple at radikal. Mangyari ang iyong kalooban sa akin, Panginoon. At mula noon, may malalim na nagbago sa akin. Hindi dahil nawala na ang mga paghihirap. Hindi dahil wala na ang krus. Sa kabaligtaran. Ngunit ngayon hindi na ako naglalakad ng nag-iisa. Siya ay lumalakad kasama ko. Sinasaklolohan niya ako kapag nanghihina ako. Inaaliw niya ako sa pagkapagod. Pinakakain niya ako araw-araw ng kanyang katawan at dugo. At dito, sa harap ni Jesus sakramentado, sa harap ng kanyang buhay at tunay na presensya sa Eukaristya, wala akong ibang magagawa kundi sumuko sa pag-ibig at pasasalamat. Jesus, salamat. Salamat sa hindi pagsuko sa akin. Salamat sa paniniwala sa aking kaliitan. Salamat sa pagtawag sa akin sa kabanalan. Hindi dahil sa aking mga merito, kundi dahil sa iyong awa. Salamat, Jesus. Ibinibigay ko ang lahat sa iyo. Gawin mo akong iyo. Gawin mo akong banal. Tulad ng ikaw lamang ang nakakaalam kung paano gawin ito. Salamat, Jesus, sa pananatili sa amin. Salamat sa pananatiling nakatago sa tinapay, tahimik at mapagpakumbaba, nang hindi humihingi ng anuman. Naghihintay ng may walang hanggang pasensya. Salamat sa pagmamahal sa akin ng walang sukat, walang kondisyon, walang reserbasyon, sa walang hanggang pag-ibig na hindi nagbabago o namamatay. Salamat sa paghihintay sa akin. Kahit na hindi ako dumarating, kahit na nakakalimutan kita, lagi kang naroroon na may mga bisig na bukas. Salamat sa pagtingin sa akin ng may pagmamahal kahit na tinatalikuran kita, kapag lumalayo ako, kapag naliligaw ako. Salamat sa iyong mga katahimikan na nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang salita ng tao. Mga katahimikan na humahaplos sa kaluluwa
at nagpapagaling sa mga sugat ng puso. Salamat sa iyong walang sawang pagmamahal na nagpapalma, na yumayakap, na nagpapanumbalik ng lahat. Salamat sa pagiging aming kaaliwan, aming kapayapaan, aming Diyos na nakatago sa misteryo ng pag-ibig. Sinasamba kita, Jesus, tunay na naroroon sa banal na ostiya. Sinasamba kita ng may pag-ibig na puno ng pasasalamat at pagkamangha, sapagkat nagiging napakaliit ka upang maging napakalapit. Sinasamba kita kasama ang napakadalisay na puso ng Birheng Maria, iyong ina at aming ina, ang unang sumamba sa iyo ng may perpektong pananampalataya. Sinasamba kita kasama ni San Jose, iyong ama sa lupa, na nagprotekta at sumuporta sa iyo sa kanyang mga bisig ng may paggalang at pag-ibig. Sinasamba kita kasama ng mga anghel na pumapaligid sa iyo sa walang hanggang pagsamba, umaawit ng walang tigil ng iyong kaluwalhatian. Sinasamba kita kasama ng lahat ng mga santo, ang mga nakatanaw na sa iyo ng harapan sa kawalang hanggan at napupuno ng kagalakan sa iyong presensya. Sinasamba kita rin sa ngalan ng mga hindi sumasamba sa iyo, na hindi alam kung gaano mo sila kamahal. Sinasamba kita para sa mga nakakasakit sa iyo nang hindi nalalaman ang kanilang ginagawa. Sinasamba kita para sa mga nakalimot sa iyo, para sa mga tumigil na sa paghahanap sa iyo. Sinasamba kita para sa mga hindi naniniwala sa iyo, upang isang araw ay matuklasan nila ang iyong walang hanggang pag-ibig at mabuhay. At mula sa pagsambang ito ay sumisibol ang isang nag-aalab na pakiusap, taimtim, isinilang mula sa kaluluwa. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Papag-alabin mo rin ang aming puso upang mahalin ka namin gaya ng nararapat sa iyo. Puso ni Jesus, gawin mo kaming mapagpakumbaba upang makilala ka, mapagpasensya upang hintayin ka, dalisay upang makita ka, bukas palad upang ibigay ang lahat sa iyo. Puso ni Jesus, kanlungan ng mga makasalanan, tanggapin mo kami sa iyong awa, ibangon mo kami kapag kami ay bumabagsak, yakapin mo kami kapag kami ay nanginginig. Puso ni Jesus, na labis na nagmamahal sa amin, turuan mo kaming mahalin ka ng higit pa, na huwag kailanman mapagod sa paghahanap sa iyo. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalatayang nagliliwanag, ang pag-asang sumusuporta, ang pag-ibig na nagpapabago. Kabanal-banalang puso ni Jesus, baguhin mo ang aming mga pamilya sa iyong buhay na presensya. Panibaguhin mo ang aming mga komunidad sa iyong espiritu. Baguhin mo ang mundo sa iyong kapangyarihan ng pag-ibig. Puso ni Jesus, buksan mo ang mga mata ng mga lumalakad sa kadiliman. Bigyan mo sila ng liwanag, kahulugan at katotohanan. Puso ni Jesus, aliwin mo ang mga umiiyak sa kalungkutan. Palakasin mo ang mga nagdurusa sa katahimikan at ibangon mo ang mga nawalan ng lakas. Jesus, manatili ka sa amin. Huwag kang kailanman umalis. Gawin mong ang aming puso ang iyong tahanan. Gawin mong kang aming buhay ay isang papuri. Gawin mong yang aming pagsamba ay isang tulay ng biyaya para sa buong mundo. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig na pumupuno sa aking kaluluwa. Matamis na puso ni Jesus, tanggapin mo ng may pagmamahal ang aming mga kapatid na, nang may katapatan at uhaw sa katotohanan, ay naghahanap sa iyo sa ibang mga relihiyon, sa ibang mga espiritualidad, sa iba't ibang landas. Tingnan mo ang kanilang mga pusong bukas at uhaw, at akayin mo sila ng malumanay.
sa iyong liwanag at iyong biyaya, tungo sa kapunuan ng katotohanan, tungo sa walang hanggang at nagbibigay buhay na kagandahan ng iyong banal na simbahan. Matamis na puso ni Jesus, maging aking malalim na kaaliwan sa mga sandali ng kalungkutan, aking di magagaping lakas sa gitna ng mga pakikibaka at bagyo ng buhay. Maging ikaw rin ang aking matibay na pag-asa kapag ako ay sinusubok at ang mundo ay bumibigat sa akin. Walang hanggang kaluwalhatian, nag-aalab na pag-ibig at walang sukat na pasasalamat sa Sagrado Corazon de Jesus. Walang maubos na bukal ng awa, buhay na apoy ng banal na pag-ibig. O puso ng pag-ibig, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking pagtitiwala nang walang reserbasyon. Sapagkat bagaman kinikilala ko ang aking kahinaan, at lahat ay kinatatakutan ko sa aking sarili, lahat ay inaasahan ko mula sa iyo, mula sa iyong walang hanggang kabutihan, mula sa iyong katapatan na hindi nabibigo, mula sa iyong pagmamahal na hindi napapagod. Sagrado Corazon de Jesus, maawa ka sa iyong simbahan na iyong buhay na katawan sa lupa. Sagrado Corazon de Jesus, pagpalain mo ng sagana si Papa Francisco, ang mga obispo, pari, diakono, relihiyoso, relihiyosa at lahat ng mga laiko na naglilingkod sa iyo ng may pagtatalaga at pag-ibig. Sagrado Corazon de Jesus, pukawin mo ang mga banal na bokasyon, dalisay tapat at nag-aalab tulad ng buhay na apoy ng iyong pag-ibig sa mundo. Sagrado Corazon de Jesus, palawakin mo ang iyong proteksyon sa aming mga pamilya, sa aming mga kabataan at bata na napakahina, at sa aming mga nakatatanda, mga tapat na saksi ng iyong pag-ibig sa paglipas ng mga taon. Sagrado Corazon de Jesus, maging ikaw ang soberanong hari ng aming mga puso, ang sentro ng aming mga tahanan, ang kaluluwa ng aming mga komunidad, ang maliwanag na pag-asa ng aming mga bansa. Sagrado Corazon de Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian ng pag-ibig, katarungan at kapayapaan, at baguhin ang mundo sa tamis ng iyong presensya. Lahat para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus. Sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, iyong ina at aming ina, lubusan kong iniaalay ang aking sarili sa iyo nang walang reserbasyon o kondisyon. Matamis na puso ni Maria, maging aming tiyak na kanlungan sa bagyo, aming gabay sa daan, at aming kaligtasan sa huling sandali. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Kabanal-banasang sakramento ng altar, buhay na misteryo ng walang hanggang pag-ibig. Matibay akong naniniwala, mapagpakumbaba akong sumasamba, sabik akong umaasa at minamahal, kita ng buong pagkatao ko, at humihingi ako ng kapatawaran ng buong puso ko, para sa lahat ng mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Tanggapin mo ang aking pagsamba bilang pagbabayad puri, at gawin mong ang buong mundo ay sumuko balang araw sa kadakilaan ng iyong pag-ibig eukaristiko. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus sakramentado. Naantig ba ang iyong puso sa panalangin ito? Kung gayon, ibahagi ito. Mag-iwan ng komento ng papuri, pasasalamat o pakiusap. Mag-subscribe, anyayahan ng iba na mamuhay ng mga sandaling ito ng panalangin.
at maghanda na upang patuloy na lumakad ng magkasama sa mga susunod na minuto, oras at araw, kasama si Jesus sakramentado. 5 minuto, kasama si Jesus na nakasakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig ikaw na nananatili sa maraming tabernakulo na kinalimutan at pinabayaan. Hinihiling mo sa bawat kaluluwa na lumapit sa iyo upang tanggapin ang iyong pag-ibig, ngunit gaano kalaki ang kawalang interes at pagkalimot ang iginagawad sa iyo. Ikaw, na sa kabila ng mga kawalang utang na loob ng tao, ay hindi tumitigil sa paghihintay sa aming pagdalaw. Patuloy kang nananabik na ang iyong bayan ay lumapit sa iyo, nag-aalay sa iyo sa bawat isa sa mga altar ng mundo, at inaanyayahan kaming ibahagi ang iyong buhay. Panginoon ng tabernakulo, hinihiling ko sa iyo na dagdagan ang aking pananampalataya. Dahil alam ko na sa pamamagitan lamang nito ako tunay na makalalapit sa iyo. Panginoon ng awa, gawin mong mapuno ang aking puso ng iyong awa, at ako rin ay maging instrumento ng awang iyon sa buhay ng aking mga kapatid. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Dahil kung wala ka, ang bawat landas ay nagiging walang katiyakan at puno ng anino. Panginoon ng tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng higit pa, na hindi kita kailanman pababayaan, na ang aking pagmamahal sa iyo ay lumago araw-araw, tulad ng pagmamahal ng isang nilalang sa kanyang ama na walang hanggan. Isang napakalaking regalo ang malaman na maaari kaming lumapit sa altar at tanggapin sa aming puso si Jesus mismo. Sinabi ni San Agustin na ang umaawit ng maayos ay nananalangin ng 2 beses.